Hello mga kakusina, dito na naman ako, si Ay Kusina, upang magluto ng paksiw na tulingan. Ewan ko kung tulingan ba ito o tambakol. Basta, masaya ako kasi nakakita ako dito ng ganitong isda. Kasi hindi, pambihira lang po dito ang ganitong isda. Wala po siya dito masyado. At nung pumunta po ako sa isang store, nakakita po ako ng isda na yan at ang saya-saya ko po. Masarap po itong isda na ito pag presko, inihaw, at saka masarap din ito na gawin po siya na siyo. Tapos, ang gagawin ko po ay paksiw na may gata ngayon. So, ang mga sangkap po natin ay itong isda. Isa lang po ang binili ko na isda. Lalagyan ko po siya ng calamansi, laurel leaves, suka, sili na galing sa garden ko, itong talong na galing din sa garden ko, saka kunting pichay na galing din sa garden ko. Ito ay sibuyas, luya, at saka bawang. Lalagyan ko po siya ng bawang. So, ang unang gagawin ko po ay magcha-chop po ako ng mga ganito. So, i-chop ko po ito siya. Lagay ko po dito. Ipaghalo ko lang ito. Lagyan ko po siya ng bawang kasi masarap kasi ang amoy ng bawang. So ngayon nilalagay na po natin yung ating isda. Po natin ng suka, ng ating mga bawang, sibuyas at saka luya. Lagyan natin ng paminta at saka itong ating kalamansi. Ikakat ko po siya. Lagyan ko po siya ng kunti mo ng tubig kasi kunti lang yung nilagay ko na suka. So ilalagay na po na itong yung ating kalamansi. Nakalimutan ko pong ipakita sa iyo yung gata natin. Kaya pag maluto na ng gata. Ang gagawin po natin ay pakuluan muna siya. Lagyan ko muna ng pampalasa. Lagyan ko siya ng kunting asin. The salt. Lasa. Lalagyan ko siya ng hindi nakalimutan ko na ipakita sa inyo itong ganito. Yung buong paminta. Konti lang. Tapos pakuluan po natin siya. Tignan na po natin ang ating kumukulo na po siya. Ang bango na po niya. Ito po, kumukulo na po siya. Kumukulo na po yung ating so ilalagay na po natin yung ating talong. Ito, pwede na natin ilagay ang ating talong. At ilalagay na po natin ang ating sili din. Tapos takpan na po natin. So buksan na po natin. Tingnan natin. Ay, ang bango na po niya. Luto na po yung isda. At saka naluto na po yun ng ating mga pili. Ang bango po niya.
Po, ilalagay ko na po itong ating cocos milk. Itong ating gata. Ilalagay ko na. So, pakuluan po natin ito. Saka natin ilagay yung kunting pichay kasi ilagay ko na din po ito. Kumulo na din siya. So, tingnan po natin yung ating isda. Masarap na po ito. Bango po niya. So, pakuluan lang po natin. So, ilalagay ko na po ang ating pitsay. Kahit konti lang yan. Masarap kasi yung pitsay. So, kukunin ko na po kasi luto na po ang ating isda at saka yung tambakol. So, kukunin ko na yung tapos lagyan po natin ng konting tsaka lagyan natin ng maraming sili. Ang dali lang po lutuin ang ating tambakol. Sobrang dali na at tapos na po siya. Ito sa mainit na kanin at saka ang dali lang po niya lutuin. Tapos sa atin po marami pong isda nito na nabibili po sa palengke. Pero dito sa amin pambihiri lang po itong mabibili. Kaya masaya po ako na nakita ko po ito at nakapagluto ako ng pinaksiwan na isda tambakol na may gata. So, kasi dati po, nagluluto po kami ng paksiw, tapos yung sa Bisaya, inununan na isda, tapos pag kinabukasan, mayroon pa kaming inununan, nilalagyan namin ng gata. Ang sarap po niya, tsaka masarap po sa iyong panonood at salamat po sa laging nanonood po sa akin at laging nagko-comment sa akin yung mga inyo dahil nandyan po kayo lagi sa nanood po kayo lagi sa akin. Maraming salamat po sa inyo panonood at pagko-comment niyo sa akin. Maraming salamat po. At sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito at sana po at sa susunod na video ay magkikita po tayo ulit. At please don't forget to share, comments, like, and subscribe. Maraming salamat ulit. God bless you. Bye!